Camp Kawakawa Siege, ay ang pagkubkub sa kampo ng mga renegade policeman na pinamumunuan ni Rizal Ali, na naganap noong January 3-5, to 5, 1989 kung saan ginawa nilang hostage si na Nooy Police General Eduardo Batalia at ang kanyang aide na si Police Colonel Romeo A. Abenden. Si Patrolman Rizal Ali at ilan pang mga kalalakihan ay nakadeten habang hinihintay ang investigasyon sa kanilang umano'y pagkakasangkot sa pagpatay kay Nooy Zamboanga City Mayor Cesar Climaco noong November 14, 1984. Si General Eduardo Batalia, ang regional commander ng TCINP na may katungkulan sa kampo, ay nagpasya na ilipat ang mga nakadeten sa Maynila. Gayunpaman, tumanggi si Rizal Ali na makipagtulungan. Dahil ayaw makipag-cooperate ni Rizal Ali ay ipinatawag sila ni General Batalia sa kanyang opisina para sa isang kumperensya, ngunit humantong lamang sa mainit na pagtatalo ang usapan. Dahil sa nangyari ay nagkaroon ng komosyon hanggang sa humantong sa pang-aagaw ng armas ng mga guards doon ang grupo ni na Ali. Hanggang sa ginawa na nilang mga hostage sina General Batalia at ang kanyang aide na si Colonel Romeo Abendon. Matapos ang tatlong araw na pagkubkob, ay iniutos ni Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na salakayin na ang kampo, gumamit ang mga otoridad ng helicopter at iba pang sasakyang panghimpapawid upang paulanan ng mga bala at rockets ang nasabing kampo. Habang nagaganap ang bakbakan ay nagkaroon ng malaking sunog sa gusali, nang humupa ang bakbakan ay natagpuan ang mga sunog na bangkay ni na General Batalia at Colonel Abendon at labing walo pang mga tauhan ng PCINP, nagawa namang makatakas ni Rizal Ali sa nasabing kampo, at di umano'y nagtungo ito sa Basilan at di naglaon ay sa Saba, Malaysia. Si Ali ay inaresto ng mga otoridad ng Malaysia noong August 18, 1994, at sinampahan ng kasong illegal possession of firearms, at noong 2006, si Rizal Ali ay na-extradite pabalik ng Pilipinas, siya ay ikinulong sa Camp Krame at di kalaunay na matay sa ospital ng nasabing kampo noong August 14, 2015, matapos magreklamo ng pananakit ng dibdib. Siya ay inilibing kinabukasan sa Zamboanga City. Taon-taon ay ginugunita ng Philippine National Police ang pagkamatay ni na General Eduardo Batalia at Colonel Romeo Abenden, ang Camp Kawakawa mismo ay pinalitan ng pangalang Camp Brigadier General Eduardo B. Batalia, at ang isa pang kampo ng Philippine National Police sa Mercedes Zamboanga City ay pinangalan ng Camp Colonel Romeo A. Abenden bilang parangal sa mga napatay na pulis. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-click ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong video.